Magluluto po tayo ng nilagang bulalo. Ito po ang ating mga ingredients. Mahigit 2 kilo ng bulalo beef. Siyempre, meron tayong corn. Meron din tayong bok choy, Tagalog, or Chinese pechay. Meron tayong cabbage na mahaba. Meron tayong dahon ng onion na mura. Meron tayong Baguio beans. Meron din tayong konti lang na patatas. Siyempre, sibuyas at sausawan or patis, sili at kalamansi mamaya. Partner ng nilagang bulalo. Ngayon, unang gagawin natin, pakukuluan natin ang meat natin, buto, bulalo. So may bone marrow pa yan. For 15 minutes. So simulan na natin. Kumukulo na yung tubig natin. So yung tubig, yung dami ng tubig, kailangan pwedeng nakalubog dapat yung bulalo beef natin. So lagay na natin yung bulalo. So in-slice natin yung mga meat para madaling. Pero may konting meat pa rin sa bone. Para madaling i-fit. Tapos kunin natin. 2 bone lang yung ginamit ko. Yan. Kaya natin sa kumulo. Medyo umapaw sa konti pero babawasan yung tubig mamaya. Kapag lumabas na yung scum or dumi ng baka. So, yan, hintayin natin siya for 15 minutes. Pag kumukulo na siya, actually, natanggal ko na rin yung scum for 15 minutes at pakuluan ko na. Pwede na natin lagyan ng sibuyas. Hindi natin ko sibuyas yung regular. Pero pwede rin. Mas maganda siguro yung iba ang ginagamit yung ulit. Then, paminta. So, ito na yung matagalang pakuluan pagkatapos nito. Wala ako ng pamintang buo. Kaya, durog lang yung nagamitin ko. But since durog siya, every 1 hour, lalagyan ko ulit. Lalagdagan na. Para hindi na ubos yung flavor ng paminta. Kasi ako pinapakuluan, nawawala yung nasusunog din. Ayan. Tapos, iwan na natin siya. So, mga around 2 hours. But since siniwa ko naman ito, mga 1:45 minutes siguro. Pero kung may pressure cooker kayo, mga 30 minutes lang. Malambot na siya. Okay. Bisitahin natin after 1 hour. So, mapansin nyo, may mga mantika o oil na lumulutang sa ibabaw, no? So, para hindi masyadong delikado sa kalusugan natin, tinatanggal ko yan. So, madali lang naman siyang tanggalin kasi oil, mas magaan siya sa tubig. So, normally, nasa ibabaw lang siya. So, scoop lang. Pwede natin scoop. Mamaya, pag tinuloy natin yung pagpapakulo, makukuha uli natin yan. Mas magkaka-oil uli yan. So, konting oil, okay lang.
So, tuloy natin yung pagpapakulo. Siguro mga another 1 hour pa para malambot na malambot. Pero mabango na yung amoy niya. So by the way, baka tinatanong nyo, wala pa akong linagay ng mga pampalasa. Walang asin or patis. So ang pagpapasarap lang dito, mamaya lalagyan lang natin siya ng Knorr beef cube. Yun lang. Pero wala tayong ilalagay ng mga asin. Kasi by normally, malasa na siya. So, hanggang sa mamaya ulit. After 2 hours, eto na siya. Linagay ko na, hinulog ko na yung corn. At naglagay din ako ng potato, konti lang. And then siguro mga 5 minutes, ilagay na natin yung ibang ingredients. Yan. Napakulo na natin siya ng mga 2.5 hours. So, sobrang lambot na ng laman. Humihiwalay na siya sa buto. Yung bone marrow natutunaw na. Wow, sarap. So, pwede na natin ilagay yung mga dahon. Pero ang style ko, konti lang, hindi ko lahat nilalagay kasi hanggang mamaya pa naman to or maybe bukas yung tira pwedeng initin, ilagay natin uli yung natitira pa mga dahon para palaging fresh. Cabbage, mga beans, and then yung bok choy. Dapat nahugasan natin sila, guys. So mamaya mag-shrink yan. Pupush lang natin ng konti para mabilis. Pwede na siyang i-serve. Actually, konting babad lang. Before I forget, kailangan na natin ilagay yung Knorr beef cube and onion na leaves. Onion leaves. Hindi ko na siya hinati. Ayan. And then Knorr beef cube para mas masarap ang higop. Beef na beef. So beef na talaga to yung stock natin. And then lalo pang sasarap. So wala akong linagay na asin, wala akong linagay na patis. Ang pampalasa lang na linagay natin, Knorr cube. And of course yung mga rekado. At yung matagal na pagpapakulo ng buto ng baka. Kasi yung buto talaga, doon galing yung lasa. Okay? So, after few minutes, serve na natin. Then, tapos na. So, sana nagustuhan nyo yung ating cooking activity today. Siya nga pala, just to remind you guys, yung
2 hours na pagpapakulo ng bulalo beef. Pag kumulo na kasi siya, pwede mo nang hinaan yung apoy. So, para ka nag-i-in ng kanin. So, wala kasi akong yung pressure cooker. So, pinakulaan ko sa talaga ng 2 hours. Actually, more than 2 hours. 2 and a half, around that. And then, ayun, low heat. Para nag-in ng... kasi pag mataas yung apoy mo, bubulwak yan. Kasi since puno-puno yung ating kaldero. Kaya napakaganda ng kulay, di ba? So hanggang sa muli, paalam.